rin naman mga ano dito eh. Wala na dito. Saan ba yun? Cribe Coco Farm and Beach Resort. Wala na. Dati yung kabila na yan, yung kabila na yan wala pa yan dati. Ito lang, dito lang. Pero na-improve naman, gumanda. Ang cute ng mga ano dito eh. May second floor kaya to. Ayan oh, may mga second floor yan. Ayan oh. Bahay na rin eh. Oh. Kaya nung ano nga lang, medyo binagyo kami nung dati. Yan oh. Tingnan nyo yung cottage. Oh. Yung ito, ewan ko kung magkano to. Wala nakalagay. Ayan oh. Oh. Kung gusto nyong yan ang cottage oh. Diyan pwede ka nang matulog sa loob niyan. Sarado. Nilalak nila yan. Yan oh. Yan mga cottage. O mayroon din pala aircon. Mayroon pala aircon no kuya. Magkano pag sa ganyan kuya pag nag-overnight? Magkano? Mga nasa ito aircon din yan. Ito aircon din daw yan. Yan. Lahat na. Okay. Ganda na. Dati walang ganito eh. Yan. Aircon na yan. Ayan o aircon. Inaayos ni kuya. Yan ang cottage. Lahat pala dito papunta dun sa dulo. Aircon na yan. Yun nga lang, hindi ko alam kung magkano price. Overnight saka day tour. Bawal pumasok sa loob. May ihawan din. Magandang view. Kukunti lang ang tao ngayon kasi hindi naman ang undas kasi ngayon. Hanggang doon yan. Lalakad namin hanggang doon sa dulo. Dati hanggang may mga maganda view pa doon sa dulo niyan.
Ayan, sa mga gustong pumunta rito. Ayan, may overnight naman dito eh. Ayan, may kuryente naman. Ayan, may power. Hindi natin nakita yung ano ah. Baka nandun yung sa kabila. Alam mo, white sand dun, no? Ito yung buhangin niya, no? White sand. Kung gusto nyo naman pumunta sa Calagwas, doon tatawid ka pa ron sa isla. Maganda rin doon. The best din yung resort doon. Ang layo agad natin ah. Uy, ganda oh. Oh. Ayan oh, shout out kay Choy oh. Palakad-lakad lang kami sa beach ngayon. Ah. Up. Saya rito. Ang linis ng tubig. Ang linis ng tubig dito sa ganda oh. Abang-abang tayo ng malaki-laking alon. Yan ay pinakamalaking alon niya pag ganito. Ano, tide. Low tide. Pagpalaki ang lalaki ang ano. Ang linis. Ang linis ng tubig. Oh. Napuno na ako ng uy, lumalakas na. Medyo lumalakas-lakas na yung tubig ngayon dito. Lumalakas-lakas na yung tubig. Oh! Uy, yan ang isda oh. Shout out, Totoy. Lain ako, nakikita ko. Oh, yan ah, nakikita ka. Hi ka, hi. Malalim dito ah. Ano, may nahuli ka? Natumba.
Sure.